الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لخير الأديان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا ولا نعبد ولا نستعين إلا إياه والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mahuli niya mga palanggungan sing kami. Alhamdulillah, murah-murahan yan kamo imalok kamo o waktu ini. Sarta day sab si mga katawte manghuran amin yan di murungog Wild FM 91.5. Murah-murahan yan kamo mga katawte manghuran na naimhog sin programa sing kita niyo pagtawahon kablal iftar. At niya amoy hindi pa mabot in waktu sin pagbubukaan ito, insyaAllah, na manjari mag meeting kita niyo perkala sin agama sin Allah subhanahu wa ta'ala amin piyag agamahan na ito. InsyaAllah ta'ala, waktu ini yari kami na titipon muna-muna na Sheikh Alim Nading amuin mga iban-iban ko amoy programa na ito ini insyaAllah sa lukay Ramadan. Amoy nisiyusiyo na hadyan yung mga makatibaw marikamo dahil mga ini guest in kita niyo di mihil pangadyan na waktu ini laong ta yari harapit niya patuo in guest na to waktu ini laong ta Sheikh Abdul Kabir Abu Bakar amoy in di mihil kato taniyo mga lang ta katluan minute yaon pag-ubusir tuwi mga bisara-bisarahan imbi mga piyag hiril niya pangadyan katutan niyo insyaAllah. Bal yatafadal siya dito maskura. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahil amin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah yaitu nabi alam tadi unatu inamin guru natu kalasahan biak nasin kan Datuan Syekh Zakaria Muhammad biak nasin agin ya hatinya isu-isuin biak mga makati wa marini kung biak mapamuhun lang ta biak mga nakuin ni biak dumungog day sa marisa sumagawa pagkalong tanasarina sinambo guru na kalasahan serta long ta amin pardaakan bukun siya long ta sulang pakawayan si Tuhan na to Rabbul Alamin iwan si Rasul niya naway na sadya dapat hanganin kami biya mga murid niya subay kami magtaat kaniya. Isanda kuman yun tiyo makarihil kita long ta pangadjian amin tungod pa amin adab sin pag puasa, adabus siyam. Amin na lang yaran ni ta'khirus sahur wa ta'jil al-futur. Tanya in pagyanon da hindi at tanya subay bang kita magsahur amin na tarasa wa tanya subay amin maka late siya in pagyanon magsahur. Bukon amin biya sinamin makawiaksan na to ang mga nakauna amin lang ta mga lisag hambo pa in on waktu in nagkaiwanan mga lisag hampo tagdua pa azaman nakauna sabab sinamin kakulang sinamin taulong ta kulang in pamaham nila narita sab sila mataksil sabab kulang pa isabin magpapasampay nakauna sinamin sara sinakamata so in nakauna in kawyaksahan mga lisag hampo tagdua lisag hambo ada pun in labi abdal niya amun na in subay tarasabun na to in pagsahun na to amin hakira-kira di isab kita nyo abutan lang tasin amin pajars atau lang ta amin makabasa mga kaiman ayat amin pajar na siya ang bihat to in hantang sinamin pagsahur
At hambok dahil mahikmat dito supaya sabdi tuod kita lang tamin lamahan tuod. Yan. Damikian wa ta'jilul futur. Iban suway sauton hatinya usun in magbuka. Hatinya suway sauton bang dumatong na in waktu bubuka pain aturan si namin pagbuka aturan sin kamata amo na in pagsadlop sadya sin suwa na subay kita mamuka na bukun subay amin takaranta lang tamin na subay nabi mga timigidlom ampa kita magbuka di subay sa utunta amoy tuin panghindu kato sin akamanato damikyan karwannya ad-du'a'u asna asyam wa indal fitri amoy na in mangindoa kita amin haina po kita nagpupuasa wa indal fitri iban hawak to amin mamuka sabab maita in pagdoa arain doon mustajab aun hadisin Rasul sallallahu alaihi wasallam lis-saimi da'watun la turad alis-saimi inda fitrihi da'watun la turad atau magpupuasa hawak to amin mamuka siya in panginduaan niya rin doon di hisulak sin Allah subhanahu wa ta'ala sa sumagawa tay maun sin Tuhan na to Rabbul Alamin. So dahil nga sabab yan mga katay manghuran, mga umat Islam sa uton na to hababa kita nyo makusog sa uton na to in waktu na to ayaw na to lukpason labi luwa na habya sin habulan ini habulan Ramadan amuin pataurun na to in panginduaan na to pataurun na to in amal salina tu habulan ini sabab in tumbas sinallahu subhanahu wa ta'ala hatau nag-ibadat habulan ini lipat manglipat biak nasin mga nagkasabot amin sambahayang sin kita niyo fardo tumbasan katutan niyo sin Tuhan na tu Rabbul Alamin biak sinamin nakakapituan kita niyo si mambahayang demikian in sambahayang na tu sunat biak kita niyo sin in tumbas niya biak kita sinamin nakasambahayang fardu. So rin nga sabab yan indakan katusin Allah subhanahu wa ta'ala fastabiqul khairat paglumba-lumba kamu pahinang marayaw sabab maita in hinang marayaw amuraini in sabab intiranan hikadawhat natu harida sinallahu subhanahu wa ta'ala amuraini in tiranan hikadawhat natu asurga sinallahu subhanahu wa ta'ala amuin tiyatagaman niya ha mga tao imihinang sindaakan niya iban imaanib ding ha mga piyanglangan niya. So pastabiqul khairat artinya maglumba-lumba kita nyo labi luba na habulan ini patawurun na to in zikir na to in ibadat na to in pagbasa na to sin Quran ayaw na to lupason in waktu na to habulan ini sabab misan aun bulan Ramadan dugaing di na magbalik in bulan ini sin bihaon. Misan aun bulan susungon bulan Ramadan ha mga tahon susungon dukaing na isabiyat to. Dukaing na isabin pahala dito mahinang ta dukaing na sabin ibadat amin tung basta ang mga bulan dukaing. So dahil nga sabab yan mga katay manghuran subay kita nyo mag-us-us iban subay kita nyo maglumba-lumba pahinang dia akan katutan nyo sinallahu subhanahu wa ta'ala. Damikyan ini kaupat isti'malus siwak artinya supaya kita nyo magpakai sin siwak dan di sunnah ini isti'malus siwak magpakai sin siwak surain sin amin sabab maita in siwak dahil ha mga kakainang sin Nabi na to Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ikaupat na iftarus saimin artinya amin magpabuka ha mga tao magpupuasa sa maita in magpabuka hatao magpupuasa sa lago-lago karayawan itong basin Allah subhanahu wa ta'ala hatao amin nakapabuka siya hatay manghud niya magpupuasa. Demikian hikaliman niya al-ijtihadu bit-ta'ati wal-ibadati wal-ikthar minat ta'at artinya amin pagtuyo hapagtaat fa Allah subhanahu wa ta'ala dahil mga lang taadab sin pagpuasain ini supaya kita magtuyo mag-ibadat habulan ini supaya na to
patauron in ibadat na to sabab in ibadat din di bulan Ramadan lipat manglipat in karayawan hitong baskatu sinallahu subhanahu wa ta'ala. Itukbal ko magbalik in longta suara ambok guru ng kalasahan atau isyusyu na rin kanila mangman murah-murahan ini nakakawa kita yung pangadjian sinamin nagkasabot sarta yari pa isabing guru na to na ipangaro na to kanya amin makaibanan inin wala pa na to nasabot iwan amin man nagkasabot na to haindun ani pangaro na to supaya sumawa ka to tanyo bang biya dinin hantang sin amin kakahinang amin di kita nyo makapangliw lakad dahing haamuin bautan sinakama na to. Alhamdulillah, ito na in tabtangan si guru na to, Sheikh Khabir, Abdul Khabir, Abu Bakar. In tungod pa mga siyabot niya dito hadto pasal sinamuin adab asyam long niya muna siyabot niya in atin niya paulihon in tungod sin pag sahur atin niya yato niya nabiyata kato sa kira-kira mga ini lisagto palabi-labi bangbiya sin waktu tabihaon naong ta ato mga lisagto yaon makasangdan na isang kawi ang mga ini magsahur amad to'y maksud din dito hato supaya in uno yaon in ini baran mo bihan sumandal siya sinamin pagtimpos mo sin adlaw yadto bihan labi-labi na tuod supaya matao din tubig mainom-inom sin kita bihan at supaya kita rin langgangon bihan to iwan natin at supaya marayaw inamoy in pag misla lang tasing kakaon iwan sinamin tubig yadto na inshallah ta'ala hambok ito rin ang mga aturan piyang hindukato sin agama amin wala tuod kita piyasaran sin Allah ta'ala bang siya magdihil daakan yaon katan hirihil niya in mapatuta akaron supaya hindi kita mabinsana di kita lang ta makananam sin biya mga lamma biya na sinaginiya ito kainan to amo ito rin ang mga ini nasabot niya panagnaan doon damit yan hatungod sin amuin magbuka kita yadto sa kira-kira biya simbihaon dahil di kamo ini lokal-lokal na to ini pag ini tilahak naman sin magbabang maka dyan nakaw kuma sin baso mo magtuy minom iwan sin ini uno-uno na yung biya mga iaalop-alop mo rin doon haon dahil nga mga ini maymo lang ta ba't bihan yung biya mga kaibanan at ini maglag sila sa bawala rabing ini umulambok pag bubukaan nila amo na tamar. At sambil ini nalapay na kita niyo kaya parahan bihan dahil mga ula Arab amin ini nahinang nato na isabi ang mga singuran yung hinang nila to sartain namin tamar yaon biya wayron ganti niya dahil mga kakaon sabab jukop siya in vitamin niya in nutrient niya in katantan jukop-jukopan siya amoy in magbalik in kusog mo biya sing kain at tagna bang ka magkakaon sinamin tamariaon sa mila sabot na mo sing kahapon nito amin ina sin Isa alayhi salatu wassalam waktu pa sin pagburos niya sampel siya nag-anak amura amoy ini tamariato namin lawta pagkaon niya bihan sampel magpakasudin na bella ini Zakaria sumagda kaniya bihan na yaon na asal takama ini ni kuanin taman imian kanilong niya ya Maryam min ayna li ano ito ayna laki hada kung biya kato di niya nalamoy mga yan biya din ka kuan yan karatong mo kayo nalong niya hada min fadlillah yung mga ini rin mga kalabyan sin Allah Ta'ala mangkabayaan niya ini paaunan niya ipon niya na jumato sadya sabi ng Allah Ta'ala, nari siya magpasada ipon niya. Labi-labi na to, damuin, nanganganal kaniya daran. Amo na, sawing kabayan sin Allah Ta'ala, subay amin ini law ni pagyanon, ma'iyatullah. Inna Allah ma'asabirin. Ang mga tao masabar, na iyan saan kaniya, in Allah Ta'ala. Di siya mutas. Ang kan nakitarihilan mga sakit bihan, ini sulayan kita, hasupaya kita daran,
si masabot kaniya so paing ikawayan kin Allah Ta'ala di ka malipas din kaniya. Biya na sin agi ko hambok waktu biha in Allah Ta'ala amoy in hinangan kita muna aturan pa amin mag-ingat sin pagduha. Ya sin Rasul hinduan bihan langta halam silpi lang kung tag 2 tahun. Doon na Makkah. Ang po tag 2 tahun in Lugay inya to nagkuan sa dyan, nagpahugot sa dyan sinuno, pamaggot. Pamaggot sin ipon, iban sin tag-ipon. Sambil ini miyaanahan ko pa lang ko in amin pag anon akida, pamaggot. Amin pag ini tiap-tiap ko umanop patuhan, pahuguton mo, pakamduson mo yung pamaggot ito. Bihan. Nahaso pa, siya di humuka. Nawang ka magpahugot hayag to, sa kira-kira makahangko tag 7 ang karom ang kadlaw. Bukong ba, makahangko tag 7 ang karom ang kadlaw. So, tiap-tiap ko sumambahayang bihan, napila ra ka atin ini kuan. Sambahayangon halom sin ang karom ang kadlaw. Hangko tag 7 ra ka. Rasul pa tayo katon, hantara sinipon naman sa Iwan sin tag-ipon. At ini magpahugot sin namin uno yato. Amoy ini pagyanon dito. So, magmana siya parjanjian. Magjumanji ka patuhan. Bati naging mo muna, panagdaan di pa ka makabas sa Suratul Fatiha. Ibay taong pa Allah Ta'ala, ya Allah, inna salati, wa nusuki, wa mahyaya, wa mamati, lillahi rabbil alamin. Amo ito namin, hiyungsod mo pa Allah Ta'ala yung katantanin ng mga tukarna niya. Biha, bagus mamasa ko pati, damit kaya no, iron na sukaton sin ini, maksud mo katantan, buat malengkan, ibay taong pa Allah Ta'ala, insiyarain, ini uong saran mo sing katan siya rin pagtag-ipunan mo sarta siya rin sabi pang ngayon mo sing katan kauunahan mo biha dunya akhirat amo yan to na amo yaon din nun hayaon hambok din nga mga pangadjian sin amoy ini uno yaon in Allah Ta'ala diri hilan kaw asal amoy in hikarayaw sin baran mo sabab intao ang magpuasa mamayan way rapat lumamahad ka na hasawab ito Biatan ko sin Allah Ta'ala, sa hinangan kau aturan, nasuway bihinin naman. Hasupaya kau rin ito kaunitan. Di na kau tud ka ini biglaad tuon sinamin biya mga. Labi-labi na panagnaan yan, mahuni. Panagnaan. Hintaw katan, biya nga ito, ay makusog na bihan, gumaan gaanin baran niya. Na yung kaibanan bihan, maglag sa ato singkuan. Sinamin biya din yung hika kuan niya, langgangon kau. Langgangon kau. Labi-labi na bang tiyo-tiyo din may numutubig. Nakulang nito. Sabi ni ikaw magbugit, ikaw sintubig kami hindi habaran mo, limigot na ito. Pag pupusit ito, mayroon na ikakanti. Sabi na ikaw makainom. Bihan to. Na ano yan, ito rin ang mga iniadaw. Kati ko no, sekalim, pangunin biya, mga ikahanap mo sa dito. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin wa salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Muna alhamdulillah in lang tabi ang mga panagnaan biasa kato siguro ko kalahasan Sheikh Abdul Khabir amo na inadab ka tuwan sinamon pagpuasa masabot na doon panagnaan amo na pagtaong ta'khirus sahur wa ta'jilul futur diha ini biya ta magtuoy diha ini namon lang ta aturan sin pagsahur katuan na natin labi marayaw beda sin namon mga ulama kaya mo ding hadis sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atin niya inamon magpa-late ka to sa pagsahur. Sarta, pauso ni sabing pagbuka. Kung pauso lang tawala pati mo to gumiso ka magbuka na kamutoy. Sa amon timing one mo, labi luwa ka to kapupuan na labos kikita nila doon ayan. Kikita na mo ang skyline ni Ofok lang siya. Kakitaan nila mga mun sumadok na namon mataso kabiyayan na magtuy na duraan nila magtuy. Na makaan nila to din sunna katuan. Ang mga sila kapupuan. Narika ko damit kaya sa sab na yarin imam ta. Tuan Abdullah ini na jajagahan din waktu. Pag tubo naman nagto, pag kita waktu tumilahas siya magtoy na kita ni dumura biya. Yan to. So diha ini may ta kita papagsahurun si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diha ini bukod hukuman niya wajib ka tuan na yan mga sunnah si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na kamatauran din mga katutay mangkuran bang diha bulan Ramadan. So ay sinamagniat ka to anamon doon na magsahur. Na inyat ng mga panahon ng Islam, bukod kaya tinaturan si pagniat. In pagniat, kung na maglabi, amon lang taharum pa before kita matuog,
nagdiniyat na kita sa magpasa kita sing konsum. Kada sinallahu ta'ala. Mm. Kung suway ang mundo na magsahor na marawhan siya kita makabati. Bang nakatuin to tapagbati talong tawayron na ginawa ni Pajar. Na wayron na. Kalubang puasa sunat na makajari minsan lang ta ipagniyat mo imuwa na yung Pajar. Bang mayan hati niya wala wayron nakasuot pa lang sing gunggunga mo rin magkakaurato na inuman. Hitoy at tawari. Hitoy at tawari ito makajari ito. So magawa dihas long ta puasa bulan Ramadan mga panahon hakam Islam na subay to udad tulong ta harum sa before ka matug panya nagawasan mo. Sabin pagsahur ini sunnah si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa bukod sa ukat dagan niya, bukod sa ukat na sunnat, ba't lang tabi mga ari na kita magsahur? Kumaon na ako, maglangkos na ako, di. Inato na panulungin mo sa sunnah si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabab alamat sintao, malasang Rasulullah SAW, amun buyaw niya sunnah si Nabi Muhammad SAW. Manaya sunnati, pakadahab ba niya? Isyus yung mamuhi susunat ko nung sinabi, na yung tao yan, ando malasatod ka. So alamat na ito, malasa kita para Rasulullah SAW. Sampay gaita, si Nabi Muhammad SAW, at tungod sin pagsahur ini. Ini, long tapo ko ninibat, long taway roon la makatapaid da. Paid da na ko lang magkawata. In Rasulullah na may tasaru, fa inna fis sahur baraka. Pagsahur ka mo lang si Rasul sallallahu alaihi wasallam karena ron na pagsahur niyo yan aon makawa ni ron baraka dengan Allah subhanahu wa ta'ala amayan to. So yan yung kahalagaan sa pagsahur. So diha ini biyutang kita aturan natin niya in sa rayaw-rayaw pagsahur amon na indito amon long ta di isa amon balit na kautuod amon masuk na bumain Pajar yan to kari ako kay na po sa si wakto gatuan so pa mga 420 biyaw gatuan na nakabutang yan 420 lang na bumain Pajar mga 3:30 ka to makajari na, quarter to 4 makajari na. Diyan to kari. Asupaya sabi ang mga long ta, magkahali-hali pa kong karay, na pukusyan to long ta na magkapagsabayan ako Pajar. Amo yan to. Naramik yan diha pagbuka, amo raisa, batin niya, piyag marayaw si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amon long ta, pauson mo yung pagbuka. Pauson. Sarta, iban pangindua ako Allah subhanahu wa ta'ala. Sabda biasang kiyabay, tas namukuro na to doon, atin niya, piyata si Nabi sallallahu alaihi wasallam diha bulan Ramadan, aon dua hawak to kaw mamuka sin puasa mo. Induayan lang si Rasul sallallahu di hipagsulak sin Allah subhanahu wa ta'ala. Taymaon sin Tuhan Rabbul Alamin. Dihay ni. Na kumansang ni tarong mga katuan. Aon mga long ta dua kaya ta si Nabi sallallahu alaihi wasallam amoin kaya butang mga hadis. Amoin matawag yan katuan dua ang din doon. Yan din lang ta nga Allahumma lakasunto. Wa ala rizki aftartu. Patakabbal minni innaka antas samiul alim. Atau dhahabad dama wabtalatil uru wa thabatal ajru insyaallah. Amayan to yung mga ruahan. Iban na sing kayabunan lang tahajatun mo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sabnain yan, di sin Allah rasulakun mga palamon haram Islam induaan niyo. Bang kamu umalok na pagbubukaan atau kamu sa na bumuka, dua kang pa Allah subhanahu wa ta'ala. Labi luwa, patawaran niyo yung pag-istighfar, patuhan na bulalamin, hasupay maampun, in pardusan sin tiap-tiap ang katawring kato niyo. So amayan to, hindi nga mga long tabi ang mga hika, share ko katuan na, maniw din ang mga long pangadyan tungod sa mon adab sila mon pagpuasa. Naman jari ikarua siyabot niya rin to kanto amon long niya ini ano yun addoa at nasiyam. At niya in panghindua asing kita tiap-tiap ini halawm sin puasa na kaw yaw ning panganal kay mo. Suway hadya kaw yaon nagdini durwa Allah subhanahu wa ta'ala. At ini maksud do namin di mo ligapon in ini panganal mo harap pa Tuhan Rabbul Alamin hindi man jari mo duhal parukaing sabab ini kaw halawm ibadat batin puasa yaon wayroon lawn ta juma karukaing din sin Allah subhanahu wa ta'ala ay pun niya sabab nabi ba ita yon si Rasul sallallahu alaihi wasallam inamin kata kullu amal ibni Adam lahu at iniya in kataan sin amal sinan nakapu Adam aun na yadto asal ini lauta sa kaulaw la kaniya aun na kaniya asal in bahagi niya yadto na asal bebet at sin Allah ta'ala illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi ini tungod pa amoy in pagpuasa daw sin Allah ta'ala ako na inyan at niya suko ko inyan ako'y magdihil ako'y magtungbas so hatungod sin pagtungbas yato sa kira-kira kikita sin Allah ta'ala hinang sinipod sa kira-kira inamin tao nagpupuasa subay in siya biya da sinamin long niya
sa kaulo nakikita ni Allah Ta'ala. Hmm. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Dahil mga ihsan yan. Dahil nga maisan. So kaya mo tinamin kaya ang anal niya. Sa ta induaan ni halom siya simpuasa. Tayo maun kata. So, Tayo maun kata. Wayroon isulak sin Allah Subhanahu wa sa Ta'ala. ubos ni Baita sila susulok. Ubos na. Natin na, di ito isulap. Di ito isulak. Ampay indua along ta. Nabiyay ta ato. Indua. In dua asin ipon yan. Kataan yan. Ini hiril sin Allah Ta'ala. Sa sumagawa, aon doon haon long ta ini kwan niya. Magtaba niya. Atawa syarat niya. Syarat niya. Aon din ang mga dua, sa roon doon, jawaban sin Allah Ta'ala. Hiril kanya magtuin tumbas. Oh, aon doon, ini ang mahuli na. Subay na daw akhirat. Aon isab din doon haon, ini din ang mga kwan, amin magsalta ibang simbala, panaw kung sin Allah Ta'ala harap kaniya, mag-back sila rito, magkwan siya, magbustak siya rito taas. Sinaturon sinduwa ito. Indua sumakat pataas, imbala harap pababa, mag-back sila biyan, mag-back file. Atin niya mahinang sabab. Ang Mahinang hindi na sabab. hikaragpak simbala yaw. Simbala din na rumagpak kayo mo. Indua isab din isab ini dumatong na pa Allah Ta'ala sa kwan na to, mag-uno na sila, magsarang na sila roon. Atin na katon, indua, aw na siya kapusan niya. Aw ng kapusan niya kata. Di ato lang tama. Di kita man jari imyan lang ta indua. May Wala time tema. indua ako ini malukay na ako nagdawa wala tema ini. Bukon. Sabab bukon yung katahan si indua sa rundo ni Roal kay mo. Lo mo ya Allah, dili ba kita dollar. Magtuwihan. Na aw nagturi. Dihiril kay mo lihaw. Sa suway na ko makawaksin daan. Biya din yung hika pag-usaha mo. Dito na ka makawak dollar. Hamin nag-usahan na ka. Even Allah tayo nabi makaingat, bang kuno tumop, hiparil niya mga. Amo na. Araw po, may wakto niya, among tumop kayo. Namo na siya to. So muna in kita, wag kita inidiaksin Allah Ta'ala. Uno-uno yan to pagtawakan niya biya. Subay mo sambaon. In pagsambag ka niya, aw naturan niya. Bukon in pagsambag imyan na ka huo. Oo. At walong mo diungog ko dihan. Atawa uno-uno ito. Bang kaundakan sin Allah Ta'ala subay wayroon dito hadto amoy in lumaraw yung wakto subay mo magtuy-tuy jawabon in patawakan sin Allah. Subay maparagpos. Lillahi walir rasul idza da'akum lima yuhidu. Kita kaw yan. Kanaw na mo kini sahabat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tiyawag sin Rasul wala imasip sabab sin nagsasambayan. Nagsasambayan. Tiyalos din sambayan niya. Long sinin Rasul may takalong niya. Tiyawag takaw. Ini wala ko imasip. Nalong niya nagsasambayan Rasul. Nawukong balong niya nagbaytay ng Allah Ta'ala. Istajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhikum. Allah Ta'ala yung tumagiwan si Rasul biha, misan ano yung hinang mo. Sa kaulo, misan pa sambahayan. Oo. Yung sambayan mo ito kata, sunat ito. Sunat to. Sambahayan sunat. Sa mga party sa Gatuan, Anadi. hindi sa Gatuan. Malaggo sabihin namin mga sunat, labi-labi naman mga sunat ni tahayat masjid yan. Malaggo siya. Biha. Di mo man jarian ini tinggalan. Oo, di. Diba, ambok waktu in Rasul sallallahu alaihi wasallam nag-uno siya, nagutba siya. Oo, si mo din ambok dito Arabi. Iya subo niya muna. Hal salay. At yan na limingkod ba ito yung nabuka? Oh, limingkod siya magtuloy. Sabab, ini kaya ingatan niya, banglaw niya makasakat na nakatib patas mimbar. Oo. At niya, inhinang mo dumungog na sadya. Sinukot ba? Sinutba. Sabab bang ka magbisara, maiging pahala si Pakadla. Pakadla ka. Waman lang. Oo, naman dyan siya. Tulimingkod na siya pagka naghutba. Napagos, hinangan kita sin Rasul aturan, iwan pangadjian, misan pa siya hutba, mahal ka intahayat masjid. Mahal ka. At yung panghurmat, imam mo na rinahimo si masjid. Mo na sad. Bais na Allah subhanahu wa ta'ala. Namo yan to. Mahal ka siya pa Allah Ta'ala. Ang kanayan si Rasul sanay, lang niya la, kum pasali. Nagot ba yung Rasul? Kum pasali. Tindog ko lang na isang bayan to. Diha. Nang kanhamok wakto, diha, doon, nagbabang. Doon ha, sa baba. Napagsuod ko pa daw, si mambayang na. Dahil masjid. Na nakatod na yung kaiba ng biha. Sinan. So, babing kaiba nun magtakad. Na, miyan to na ang katoy masubuka. Kanya, katoy. May talong na manjarin biyan. Ano lang ko yung manjarin biyan? May takolong niya, ini timindog na siyang bahayang. Nalong ko, tayo ito masjid siyang bahayang. Nalong niya nagbabang pa isang biyan. Long ko yung hurmat ko yung masjid. Loko yung hurmat ko yung nagbabang.
Bahay siyempre. Oh, batin siya nagtawagan diya kari na kamo pa masjid. Ka na kamo sinuno niyo, bahagi niyo. Nakiyawa ko na saan magtuwi. Kana ko si Mambayang. Kaya ako magtuwin sa kuko. Si Mambayang ako. Biya, ning kayo nang tumakad sa bablong ni sumambagbang. Mambagba. Yung pagyanon sa bagbang, buko na mga indua urul-urulun mo biha. Ning sa bagbang, madto ko hapit tawakan kay mo. Batin tawag niya hayala sala, hayalal pala. Ang di maksud. Nakawaon mo tumanto. Na si Mambayang nakaw nakaamo na. Dia katuan sinamon dong tamu. Oh. O sa to jaman Rasulullah mon dong tamu. Umi maktum. Ito kali. Na. Amon hawak to siya si Rasulullah mon dong nang layo siya bang sa manjari haway sa mga hal niya. Indas tong sinabi hal samit nan nila. Na. Pagkaroon mo lang nino. Ba? Nalong na mo, nagpapajib. Sa Alin ang yan, yung panambag. Panambag. Oo. Biya na ba, inang ko example yan. Lang ko tawag ko hi ama mo. To. Yeah. Oy ama. Sabi siya, to. Why na? Tawag ko na siya kung magbalik. To. Oy ama. Ano mo na, nakasambag siya. Uy siya nakasambag. Minsan siya nagbiwis sa lakatan ng uy ama, uy ama, uy ama. Uy na siya nakasambag. Pasal, hanggang siya tiyawag, kaunahan siya. Suway siya mong Subay siya makakadto, ang pa niya na sa Yan din panambag, isip Amon pagkawalan. din panambaka. Subay ko miyadto. Yan sa yan. Buko namin dua amo. Minsan kan memorize mo, Allah marabahadig dawat itam, wasara. Wala na kong kasambag, bangkaw lang miyadto. Ninsambag, amuin, ba't yung maksud doon na, uning pag-akamata, insukaton sinakamata, aming hinang. Hinang. Bukon kaul. Hinangin kakunahan. Fial katuan. Piil subay. Naman tinunod niya. Dito makaamo rito ha, amin kuanin. So inya to nakaliw kita sa sumakawa. Inya to wala dato na napuas din ang mga yaon katan. So mo na in halong sinini puasa kakantan, katibusan sinadlaw yadto, amal yadto. Amal katuan. Amal yadto. Amal katan. So bangkawalom sin amal, suway-way panganal mo kain ding sin. Nangan ko po sa Nanganal ka pa Allah ta'ala. Nabangkunangan, nalulungan na yung pangayon mo kanya. Sukatan na. Dito kayo musulong rapod alam. Iban, ang buhok pa rin dito on riwayat, in Allah ta'ala, dukalan haipon niya bang siya di mga yun. Sampay takapul katon pagtawas ng Allah Ta'ala. Ha mga ipon di magpangayon pa. Ano na siya ito? Dukalan, in Allah ta'ala, haipon niya bang siya di mga yun. Na, kita ko yan, ingkwa. Naiyari na, in waktu niya. Halawang sin puasa. Oo. Tatay maun. Tatay mo. Di isulat. Iban di katuan pag long ta pagbukay ini syara tuod. Namo Syara na. Oo. na. Aw na nga papalangon na kami Islam na long ta. So dumo agay ha kun namon syara sa Tuhan. Di ha ini long ta syara sa Allah Subhanahu wa taala. Syara sin Rasul sallallahu alaihi wasallam beda sila dia kanya di ha ini lami marayo pagduahan. Inna Sa baita, beto kage. Ang pawaita sa Nabi sallallahu alaihi wasallam daw na salasu da'watin mustajabat. Tu pangindua ini katuan si mga tao. Mustajabat. Tatay maun sin Allah Subhanahu wa taala. Jadi pagsulak ini. Biada sila mga hadis sa sabot mo kain. Ika-isa daw na da'watus saim. Ya. Ano na? Puasa ay dua asin taon nagpupuasa. Amen. Diyan sulak sa Allah taala. Ikarwa da'watul madlum. Madlo. Dua asin tao Na na anyaya. Nanya ya. Ikatu da'watul musafir. Amon dua asin mga tao magtutulak-tulak. Naman dyan di ini may tainto ini daw si mga ulama. Bangta kita ang katuan na harwa ini sinto ini. Taon ta dua asin taon nagpupuasa. Oo. Dua asin taon na anyaya. Iban dua asin taon magtutulak-tulak. May taini lang si Rasulullah mustajabun induaan nila ini. Ano ba yung persibuan sinto ini? Na kaya ba ito si mga ulama, tabi na ba si Ibn Qayyim, law na liajdi, an nakal bahu maksur. Na. Intaw katuan, law tabi ang mga magtutulak-tulak ini, atawa kan na anyaya, atawa nagpupuasa, in pangatayan tabi nagbus, law singko nasisipak. Amo na. Nasisipak sing kasusahan, ito Nangandu-ngandu. nangandu. Yato siya sipakula, katumtuman ng ahli niya, kinagin niya, nanakasawan niya, nabimbag. So, wayroong katuan, lugar sing takapon ng sing pangatayan Amo niya. na. Bang siya na nabimbang. Ikarwa, dua si mga taong magpupuasa. Ito nagpupuasa. Bang ka nagpupuasa ka to, alam hapdi ka, alam muhaw ka, biasa kan, di ka makapagtakabur. Why isang taong makapagtakabur yung siya, akong di na siya makatukayan, maligad na siya. So, yan doon naman ang ulit pangatayan niya. Tinya, yaw ni rahmat sa nalutan na kanya.
taon na niya mikyan. Amo na. Among tilalaukan, ma-feel niya, pero mas self-pity siya katuon. Amo na, Tuon na sa inyo katuwang Amo na. ako. Amo na. So Allah Ta'ala ito babangga niya. Hanggang namang sa mangindua, Oo. mustajabun siya ng Allah Subhanahu wa Mustajab, Ta'ala. oo. Amo ini. So diha ini magpatawag kita si Pangindua ta, patuan na pula. Ang kan na sa bata mo na kuan pa sa ng mga musafir ito. Simulak ko diha. Yato inamoy bimbang mo ha family. Family. Ang kan na bang kau manawlihan aon day sa adab dito hato. Deta kato sin rasul. Mangindua akaw. Allahumma makhluq li fi ahli. Wa mali wa katan sa buton mo na yung kabayan mo ibiin pa Allah Ta'ala. Ang kan na sambil lang niya bang kau makauwi bihan babae mo. Sibo da aon ta banway sumalam ka. Sumalam ko. Sa maita, in Allah Ta'ala magpara maun malaikat magjaga sinunong sabihan ngayon mo kaniya. Sa ising qualified dito, amin mga tao masuk patuhan. Masuk patuhan. Sa misan pa isang siya bukod masuk patuhan, hatat kala insyanaan niya ya, biyan na siya nasabot mo kain ha. Ha? Amin dakwatul madhum, misan pa yung kaunan niya kafir, kung siya Sa na pagkapir niya. katuan? Oo. Sa pagkapir. Musta dia binuno niya, ini pangayo niya pa Allah Ta'ala. Ibutang tanah ako Muslim, minanganangan niya kaniya. Oo. Tayo mga sinto. Tayo mga sinalaw na raw. Ang kana, sa iyan kita, ikaw mga niya, misan pa yung kaunan niya kafir. Misan pa yung kaunan niya, wayo undi na siya mingat magtuhan. Amin yung pagtawag katuan naman human rights sa Islam. Yan to. Kati na way pagkafir, way pag-Muslim, ang sanaan niya yan. Ang siya Tawag na siya niya. sa Allah. Ang kana, ini, long niya, unsur akata daliman, O wa madluma. Tawa nga, intay manghud mo na anya ya, Iwan sinangan. iwan sinangan niya ya. Uy, nalong sin mga sahabat ya, Rasulullah. Iyan tumarop na kamo, intaw na niya ya. Sa amin taon na nga niya ya, pwedeng kaagin ang pagbabuno niya, mag-unukan niya. Pagtawag na Nakuha lang niyo, hapaan niyo na siya, waitaan niyo sinamin ini, mangiinhinan niya, ito sabayan siya, din Patumtuman na siya. Tawag na ito. At inakabot mo sa nga Kamu at doon namin ini ikauno niya, ika-puas niya rin namin ni namin ito. Nabiyan to sa. Nadya rin niya long ta, hikaturoon, amoy in siya butlong ta, ano ito? Iftaros sa amin na kapambay. Kuan na, istimalos siwa. Estimados siya. Ngayon, hambok din ang mga ini, kuan rin sabihan, sa hambok mo na kula yan, ang mga katipad kitawan, tawakan mo, in siwa, in amon kuan, kamaksuran doon, ang pagsutsi, paglano, sin kuan, isang pabiyak din, naman punusin kita, magbangog ini ni simud bawihan, sa sumagawa, inya to katan, sumayraysap kita maglano, mag-ini, kuan bihan. Sa linya tulong masalda, na imbangog yan na ito ra in Allah Ta'ala hinangon niya rapuan Kasturi. kala ng kasturi biya nadi sabi niya ito maka-disturb din sa Kasi magsabol na ka. oo yan to yung mga yan hawang man to siya nagtutuyo bihan na kuno sabang siya Minsan masih siya mangog. masih siya mangog gatin niya bukod sa biya Bukod ang kenturan. bukod siya Kami Amin. katuan ini, lo tayo kahanap sing karayawan. Basta sunda sila naon na to na inhabog din ang mga kabangog sinamin simod sinta o min biya sin tabi at singkam kay manan sambil keway tako dito habunggaw amin nag-lecture ako ayaw ka mo magtipon sin lura niyo Maggumod pa ka. maggumod na kayo na nagdala-mital-mital nagkamti ko nulong ko bang nasiyo din mital-mital mo min nahihipo na yon bangunin mo darat may nang walang si Wala Marti ko madarat walang na. Marti madarat na kula diha nasa lang ko in nano siya amoy in pananaman niya bang siya magpuasa amoy biya da in condition niya siya siya puasa sandalan niya hadin di manjarian hinamon di niya kaunon di niya inumon sumagawa normal da in kahalan sinunay di siya Di sa mabisa na katuan. di siya tumaw din lura nun sa bang gamay in makabatal ng corona bang buti puno nin lura mo pag uusip to natipon man inom mo na mo yan tin makabatal na tin makabatal kaya Tungod ka, tansin mo Nakati ko. kain na sabot niya. O dalawang tayo limawin na. Hanap ko sa tiyo sa wala. Malayo yung kakaton katan. Sa balik. Uy, Sa traffic. ay naman Sa na to mga tahala ka. oh In tungod sin duha ini so yung laingat to ni ibadat. ibadah to Pag niya mahina kakarna sin Allah Taala. Automatic magpala siya. Ang kanad to, diya sinasabot ni kain na, may sampay mga kafir. Tayo mo, nakalinduan niya pa Allah Taala, tayo mo siya.
Amo din di tayo, mo kung narap Allah Amo na. Ta'ala. Oo. Baka minarap Allah subhanahu wa ta'ala yung kata, tayo mo niyan. Amo na. Nabi asin hindoon ng kasiwa. Bukod ada kaling panghati nila kato in hadis yan to, amin lang niya in baho sin simod sin tawad lo mahuli hinangon na nakastuli. Bukod sa tubat kabay siya Allah ta magbaho ka. Oo. Bukod. Bukod. Sa inyat to, pasal bang di na sumud, science. Oo. Bang di sumud, o irom sumud palom sing gunggungan mo. Minsan biya rin paglano mo, magbaho sa Diyos ya. Oo. So imbaho yan to, may wala ko na tiyod piyag baho. Oo, Kung magaling ka mo darang ka na tao, tabiat yan to, Oo. moyet, amoyat to, inadlaw susungod. Oo. So uncontrollable mo na, bukod mo na ito mga kuha. Oo. Bukod lang yan, napasarangan sa maghamot. Subhanallah, kung biya to, inalaw ta, nagdiyakan ka. Maglano. Iban, kalasan nito maglalano. Amo na to do. Inna Allah yuhibbul Oo. tawabin wa yuhibbul mutatahhirin. Mutatahhirin, no. At yan, kalas sa Allah talaga yung mga tao. Maglano sila. Nalabi na ba sinini si Wakini? In aong kahuyong katami ba si Wakyaon? Aong siya rin doon, antibacterial niya. Oo. Bang ko mag-usal ka niya, mapatay ninin bakterya, amin na sinuni. So, sin aong dito, kahuyad to, ano Ang chemical. Aong biya composition niya, di mo Nature ko kwan niya. may nature. Sa composition, mapatay yung bakterya, Oo. may nasimod. Amoy natungod siya pag kwan niyon. Na iban, di ko nangyari magbuhog. At makamudarap, may mo tumali na siya tawarin. Magkaw di maglano. Oo. So, paghulog mo siya takbirya, o nang tawaray mo, kaya mabaho si simod. Hindi mo na, sumuksok na ko. Ang yung tao siya minulong, ibig di maglano. Oo. Ibig di ko nagatuan. Kabatin tao do sa habi atin kuan. Iban Iman manarap na ka, niya, isang bayan inamin siya. amon niya, namin lang kapasal sinsiwa. Inyan, kaya nga diyan si mga sila, ini, bukod nag-aarami sila kami Islam. Biyutang nila laboratory. May tain si Muhammad nag-usal sini. Kung may tain niya dakan sa bihanin niya. So, aun tuod ka pa idahan na pula doon haon. Ang kan na yung mga sila wala nag-usal, nag-develop sila sin mga toothpaste yan. Iban ka to, yung Oo. toothpaste, ang lamod din rin nakahuyaw. Amo na. Yan ang muna siya nakahuyaw. Amo na sa yung pagyanon ko. Yung kay Baita. Mashallah. Inang kon ba to? Inang nila na. Cauterized na. Oo. Inang nila na. Pasal nakuha nila, kaya butang nila sa laboratory, inamin kuha niya, amin ini lauta, ini, ano ba ini? Amin halawom sinamin kuha niya, on labi-labi na amin sawaw niya, kuha niya, sinamin ini kahoy yaon. Wayron hikarwa niya, way kaganti ba kanya? Way, meron. Way Way ron kabakan mo kaganti kanya. toothpaste, Oo. amon hika, Namin. hika labing dayo rin hamon yung biya. Amon mga food substance. Nasa yan to develop nila yung mga kuan yan, ada yung mga toothpaste yan, aw naroon ini lamod, tiyo bihan, sa di siya makasibo biya sinamin niya. Di na siya makasibo. Iban aon namin toothpaste to katuan ding hakuan made in Indonesia. Na bang mo kuan nun, baka mag-usala to, nanamtuod siya kuan on mabasagin siwak niya. Na ba? Iwan nila na to dyan. Diamod nila na hakuan. Na inang nawalong takwan ini, ano ba ini? Kabil nga na nila yung toothpaste, siwak. Siwak din. Ingan. Uy, namunal ka. Sa Namin ikaw, ito. kaya pel ba hindi ka? Oo. Inarason na may Ipangati na rin ako magtoothbrush yun. Ako maglano. Naman dyan rin kita pa sumuno, amin lang na iftaro sa imin. At iniya, amo na yung pagka-biyan na si mga Dimajatuwihaon, mga sabil mga Arab yan magparali mga inikuan nila, magpahuka sila bihan. Na yung sarang-sarang, matawag mga dayahan dito. Ini ha? Malingkat na Oo. ito. Ito sabot mo. May tayo to, ini tumakad kita si mga Arab, amin tumaw din ang mal nila. Bukon kita yung magpataod silang Malta. Bihad to. Ay, mga mataod alta yun. Biyan na sila, alta. Na, kuan ba? Bukon siya yung tutog. Asal piya panjarisin Allah talaga, itumutok kayo mo. So, buwa yan katuan. Oo. Iban panandas day sa biyak. Naman na siya. Lamod siya rin haamoy ini ibtila. Mga yon kata. tutukasan. Ayaw yato ng pag-iftara dyan, yung maganda. Ang tawad na biya mga biya, kasi nabi amin, bangko makapatindog masjid. Patinduhan ko ba yan, lo? Kau mo na. Ito, alam sinusuka. Oo. Sa hindi, kita ko sinkatan, masjid ako na, yung kumatawag nagpatindog na mahula. Ang Amo na. pantawad sin multimillionaire na to. Amo na to. Makaraos day sa magpatid. Ikaw, saan ang sin nila? Oo. Dayahan pa rin ang mga tao nag-donated pa rin ha. Kanaon din ang mga kaiwanan bihat, paunahon nila yung bayad in masjid yung timbay nila.
Matudlo ka na. Biya, mga nakaunad to. Alam mo na, mataon siya, makahinang ko, kuwan eh. So, ni masipog ako pa Allah Ta'ala. Ako in magparasahan, makaunawihan din sinaminuno niya yun. Maling katimbay ko rin si masjid. Iba ni Rasul sallallahu alaihi wasallam katin betindog na Na. masjid mo na. Ang Una muna, way hinang Tambay. kinasuldo ka din si masjid. Masjid. Kaya una yung masjid ay nagataan. Iba Sharif Makdum niya to min nagdara Oo. kami sinakama. Tanda niya muna yung masjid betindog niya Amo na. kabay-bay. Oo, abiyan. Nabiyan tin. Naabihaw, doon kayong naingbiya mga kahalan ba? Pamalago ka Oo. kaninin kapay. Oo. Kung son makapainom sa tiyakaw hatao. Na. Lagbusin pala niya do susungon mo. Oo na. Sabing sumalawat in mga malaika. Biya na siya nakita kahapon nito. Amoy amin tao, mayroon ba ito biya mga kaabot-abutan lang tayo butang ta. So, nabupunin kahalan sin tao yan, tiyatip adlaw sibo. Misan pa siya amin tao, kuwan yan. Ibutang tambok family yan. Kung saan yung kahalan niya, tiyatip adlaw sibo. Magpinda, aon hadya biya mga inikuan niya. Sabab, di marakan in Jaman, in waktu in kuan. Yun yung sing kahalan di mano siya. Jab, kuan siya. Watil kal ayamu, nutawilu kabenan nas. Di siya tumuto. Biha, biya na sinbaran mo yun. Biya si mga nakauna ito na naturun kita ni bata ba ko biha. Nabiha yun, malaas na siya naturun. Aon na pindahan niya. Mas namin hakikat sindun niya kan. Amo na ito. Sabab in katan sinini biya pa jari sin Allah Ta'ala kuan ini. Magbalawan siya. Oo, iyon na kuan siya. Paaniya kata. Manawa kata. Nabi ada sin bangun kuanon dihan siya ning pagkaon niyo. Atulon mo bihan bago-baguhan pag suod pa lang simbaran mo automatic na magtuy kuan na. Sibo din. Anong may naman to? Pagguha niya sibo Ah. na. Yan to katan. Bihad to na. Kanalong niya, bang intao to, ini sumangkat na yung pangumulan niya, hakitungan niya, yung kasungan niya, ano, Bawa na. magmaba na. Biyada simbay, magpahinang kaubay, bang imbay na dukop na, lumugwayron na kulang niya, yung kasungan niya, mahalo. Ano na bet. Malarak. Harap na pamalarak magtuwi. Bihad to rakatan. Bihad. Nabihad to na siya dyan namin kahalan sa ini. So, inhi ka sumunod doon, al-ijtihad, bit-ta'ah, wal ibadah wal iktar min at-ta'at. So doon halaw man yan. Biya na si mga ito misan magsandal ka yo pagtaat da pa Allah Ta'ala. Pag sandal mo rin hakataan sina mo ini sahawat long ta atawa sin nafsu. Doon hawak to yaon. Bang intao nagsasandal siya kaya nganal niya inamin hinang niya yung katantan hangkan siya rin maka ini harap madto pa amin kaiyuhan niya katantan tinggalan niya alam ibadat siya. Oo, so na in katan hinangon mo piyang dakan sin Allah Ta'ala mo na hinang ibadat. In katan sin patinggalan kayo sin Allah Ta'ala tinggalan mo ibadat din siya. Oo. Nakita kaway rundok pas niya. Nabiya din nabang kau gumanak pa. Umpag yan ijtihad bita'a. Lumag pa kau higanap madtubihan. Kung pagkakatuan daw tayo namon magbasa na ka Quran ato magtarawih, Qiyamul Layl. Minsan yung magpatiyo namon mga asawa tabihan na munta. Maghinang sa sahulan ka to. At tuwa sa sahulan ka magpupuasa. Masya Allah. Oo. Ibarat sa kuna po. Masyaallah. Ibarat ka taan. Oy. Dali, kiyan manabo kau katuan. Amo na. Manabo kau pagbukaan. Masyaallah. Dami, kiyan ibarat ito katuan. Ang kanuhay malupas ni Wait, Ramadan. lupas. Atin niya, sabi, ipagtawag katuan mo simon ibadah. Atin na mo ini. Season simpang ibadat din mo ulan ini. Mamaya. Kuminin ka tuan masyaallah. Banging tao nagtuyo. Amin. Nag-alawag. Maghinang siya sa pagtaat. Makakuha na siya. Matawag din ang Amo na. Yo. Matawag ka daan. Magbasa ko Mayroon Quran. malubas. Hindi ka Misan hindi. Habulan Ramadan ini. Ayaw. Misan umrayo. Mahinang siya. Hajj. Adugayin kuan. Oo. Hajj na. Ini-equivalent ni. Mag-umra ka. Hindi Oo. bulan puasa. Oo. In sunnat din di bulan puasa. Biyay tas matawag kitab na may ita. Mahinang siya. Wajib ano i-compare mo pa yung bulan. Oo. Ako mo hindi ako patudong. Subhanallah. Bang mo na kaya pag-ijtihadan, kaya taat di usal mo pagtaatan pa Allah Ta'ala. Kaya ako siya nakapag-ibadat na binubulan. Dali ako no in kuan. Bukod nito ako lang Ramadan. Aon hadis sambu kami daing kanus malik ni Affan. Law niya ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatawadda misla wudu'i hada. Kita ko to din Rasul biasin pagwudu ko yun. Na man tawadda misla wudu'i hada. Thumma
yadhabu ila al-masjid la yaqsud illa as-salah in amin hinang niya yadto katan hapag wudu yadto sampay sinamin waktu way niya pa napatindog ini sa bahayang Timatakat pa sa timatalag sa jasin ko nito inamin niya to katan sa pagtakad niya hadto amin wala siya na nanigap dengan Allah Subhanahu wa taala isulat na kanya paldo mo. Bang hitindog nin sa bahayang paldo biya da ko man siya sunnah. At yung katang connection naman doon sa bahayan, yun ang nakatanin. So, imana niya, amin niya, dudilan pahala in waktuad to. Nabiyan si mga ini, amin, lang niya, ini, biya doon hayaon, in, ano yun, al-istihad, wal ibadah wal ibadah, wal iktsar min at-ta'at. min at-ta'at. Amin, waktu, amin pagyanong puro, amin, waktu, biya diha, ko ano yun. Amin, hapag, pangayo pa Allah Ta'ala, panghindo pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tilkal awqat, mustajaba. Amin katan sin waktu ito. Na, katibusan sin adlaw sin bulan Ramadan. Amin pagsandal mo. Katibusan sin adlaw ito, ang ko nanganganak pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadat dakula ito. Ang kan na, nang sumatsin bahasa, no wonder daw, may mga silangon nakagulang na yung kato ng pag-aaraman. Ikaw na, punta ka sa kabat, ano yung mga tabi-tabi. At yun siya, pag-angalan ng katuan, bang mayan yung katan bulan, hapatahon na, Ramadan na siya. Masal rin malugpas. Ay, malugpas. Yun ang ibarat katan niya yun eh. Pero siya malugpas. Na-depende na rin naman siya. Bang kumuha sa simbahan. Isa din mga tarawih, hindi mo kawakan ko yung Napag-uwas. Hindi na katan. Ibutang tamon pa amin kay napusan niyo. Magmurat daw. Magbili. Dali mo punuin katan, hiril ka na sin Allah Ta'ala, hiril na kayo misa. si Buday Kwan niya. Mas Si Will Laggo, nang pupuasa pa ko sing kayo mo. Nakapabuka ka. In pahala, hiril ka na sin Allah Ta'ala, hiril na isang kayo mo. Bukunilan din ka niya. Bukunilan, di karagdahanin ka niya. Di karagdahanin ka niya. Dugang ibahagi. Madali mo. Sa mga ito ang abdol na yung napabukata. Naman lang na pagbahagi on kita sa daw tayo pahala. Daya na lang tala pala katuan. Bang mataod, bihanin na kuwan. Nandiyan na, amo na yun. Di man subay to, di ba? Waktu yung pagmumura. Pag subay tabi to din kata namin mga nainghog. Ako ko yung mga magpabuka ko, so yung matawsin. Amo na. Minsan yung tubig yaw, Ay. minsan miska nga roskal yaw. Magkapabuka, mabang mo to. Yun wala tiwila rin ni siya mataod. Oo, ay. Minsan nabupurma daw si Rasulullah hanggang inom tubig. Ang payanin Ang ka mataran tabi yung katan. Tumara namin, baka magpabuka din ang larab. Ah, yan. Ang dalong niya. Mahal ka, dahil hakatan, inamin hinang mo ikhlas. Buunan sing katan. Nasa ta, biya na sinagi, balik-balikan na mo bihan, amin tumaytay siya sarap. Di man dyan mo ta, sinti mo taba. Liyasin mga labi lupa na biyaw na mga kababaihan, subay ito sila makusog mag. Lagi daw bulan ini, magsadak. Kasi ba yung napatawad to rin pagsadak ka nila? Bab na yung Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam na may tato na tungkol sa pagsadak kayo na sila, subay ito sila magsadak. Mataw pa yung mga bisara nila iniupon. Na, So, mataon na. alhamdulillah, mga katotay mangurag, biya mga 2 minit na kumanin ito biya nakawin. Masuk na kita niyo po waktu, insyaAllah. Nabiya na sinagin mo. Pag tilahak sinini magbabang, dahil di ka mo ini, na magtuy sambuton niyo, magtuy tubig-tubig niyo. Atawa tamar bihan. Kamu na yung magtiwa, kung na yung unahon niyo. Tamar, atawa ini tubig. Sibu dato, how man siya mabatal na ini ni. Tuga tuan nalitiyo, tumawasan tulong si Rasulullah. At niya, hato ini. Muna pagbuka si Rasulullah, among sa magbuka na. Among fresh dates yan. Iwan sila mong dried dates. Iwan sila mong fresh water lang. Nato ini. Sa inafdal, lang sin mga ulama, among fresh dates ka. Pulma. Na way yan magkaroon ka. Way rundi ka to. Way available biyan. Namang way, umantuloy pa tikaro ka to. Misan nakwantay tayo ng mayaw. Namang way, hindi ka to. Ano ba ko tayo sunod na sinabi mo? Pang biyasin dito pa kami, longta na Hindi kami magpuso. magpuso pa pabatangan biya. Nakaw na magkotong Kawasing kaya. kuwan. Among biyaning pink color na yaw. Momento. Na inshallah taala yan tunahan dyan lang ta in waktu na mo biyaon irohal ko pa guru na Imam Dakula ini sin Masjid Santa Barbara. Dadang malagpo na siyang baran niya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله Dahil din isang galikan. أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة Sa dakong tinitintig. حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح Nawang buko na puasa ko sa inabo. الله أكبر الله أكبر Kaya sulod na. Sampai katon kay Waita ha. Di mabista. لا إله إلا الله